Michael. Michael. Saan tayo, Maddie? Today, andito tayo ngayon sa Vertis North. Vertis. Anong mission natin today? Mission natin today, padadaliin natin yung flight experience nyo Yeah, yung next trip nyo. Paano natin gagawin to? through hacks. Ayan, so mag-share kami sa inyo ng travel hacks na pwede nyo magamit for your next flight. Pero syempre, para mas special yung video, explain namin sa inyo yung mga hacks. Explain? Syempre, para mas special, gagawin natin to habang lumilipad to other countries. Simulan na natin. Tara? Tara. Saan tayo, Maddie? Ito na tayo sa Japan. Japan. Ano yung first hack natin for today? Our first hack, flight hack, is... Kita yung notes. So, yung unang hack is mag-book ka ng extra legroom na seat. Oo, kung may extra budget. Kasi depende sa layo, no? Minsan yata 2,500 to minsan 5,000. Pesos, yung Oo, additional. One way, oo. So parang kung may extra budget naman, kunin nyo kasi super laking ginhawa nun. Lalo kung matangkad kayo. Di ba ako laging tumatama lang yung tuhod ko? Oo. Lalo na yung sa mga budget flights. Parang Oo. masyado nang masikip yung in between ng rows, no? Oo, sobra. Nakadikit talaga. Tapos ang isa pang hassle kasi pag hindi ka nasa extra legroom seat, kunyari gusto mo magbanyo, tapos naka-middle seat ka. Or kahit hindi, kahit dalawa lang yung upuan, nasa window ka. Tapos kung gusto mo magbanyo, aabalahin mo lagi yung katabi mo. Oo. Pagka nandun ka sa extra legroom seat, pwede mo hakbangan lang eh. 'Di ba? Kahit tulog sila. Tapos isa pa pala, pag kunyari, nandun ka sa normal seats, tapos nag-recline yung nasa harap. Ang hirap na sobra lumabas nun eh. Yun nga eh, ang hassle nun. Tapos yung sa, pag nasa front row ka na, nasa legroom seat ka, at least kung kahit na nasa gitna ka na seat, hindi mo kailangan mag-excuse me dun sa katabi mo. Oo, sinabi ko eh. Tapos kung gusto mo magbanyo, aabalahin mo lagi yung katabi mo. Tapos kahit kumakain ka, pwede mo i-push forward yung tray, may space ka. Ano lang, minsan itong mga extra legroom seats, dun siya sa exit row. So, minsan yung mga tao yata natatakot doon. Sabi ng friend namin si Pao, thank you Pao sa tip. Minsan natatakot doon yung mga tao na kunin yung exit row. Kasi di ba kung may emergency, ikaw magbubukas nung door. Sabi niya, huwag kang matakot kasi ituturo naman sa'yo kung paano gawin yon. And ang extra, kailangan mo lang i-consider, pag take off tsaka landing, bawal lang na may gamit ka doon. Yun lang naman. Pero yung perks nun, pag may emergency, ikaw raw yung unang mag-evacuate, sabi ni Pao. Tapos, malapit yun usually sa service area ng mga cabin crew. So, ikaw yung unang kakain. So, marami rin siyang perks. Bukod pa doon sa extra... Bakit ganito sa mall? Anyway, so huwag kayong matakot doon. Simple lang siya. Tapos, yung bonus nga ang dami. Tapos, matututo ka pa magbukas ng plane door. Pro tip pala, speaking of booking a flight, kumuha kayo ng credit card na nag-earn ng miles. Kasi pag kunyari magme-member ka sa mga frequent flyer programs, maka-earn ka lang ng miles doon pag lumipad ka. Tapos dapat doon lang sa affiliated na airlines. Pero kung kumuha kayo ng credit card na nag-earn ng miles, lahat ng ano nyo, bills, shopping, lahat ng gastahin nyo nag-earn ng miles. So hindi nyo kailangan lumipad lagi, nakaka-earn pa rin. Ang importante lang dyan, kailangan nyo i-check kung yung credit card na kukunin nyo, ano yung partner airlines, gusto nyo ba? Yun yun. Kasi, kunyari sa amin, yung mga gusto naming airlines, yun yung partner nila. Tapos BPI yata, Delta, ganun ba yan? Ay, burn din pala ako ng dati. Oo. So, ayun, i-check nyo na lang yun. Pero, siya yung best way mag-earn ng miles na mabilis. Tapos, depende pa yun, baka matsambahan nyo. Kasi sa amin, may sign-up bonus na 30,000 miles, no? So, ayun, may mga ganun. Pwede nyo abangan yun. Tapos, sulit na agad. Meron na kayo agad maraming miles. Oo. Meron akong napanood ng mga travel vloggers na nakaka-afford ng business class dahil ginamit nila yung miles na yun. Oh, Diba? puro miles. Meron ngang isa na yun lang yung content niya, puro flight reviews. Tapos lahat halos puro points. Dahil sa miles. Oh, tapos dami niyang credit cards for that. Ayun. So, pro tip lang yun kung gusto nyo. Hindi mo kailangan sobrang layo. Yeah. Dito. Ito yung background. Laging baliktad. Ano yung next hack, Maddie? Next hack. Next hack, a night before or kahit a few nights before your flight, matulog kayo ng maaga. Lalo kung mahiluhin kayo, kailangan marami kayong tulog. At least the night before. Pero kung kaya nyo buong week,
Or kung hindi naman, kunyari, hindi nyo kaya matulog ng mahaba sa gabi, mag-nap kayo nung buong week na yon. Kailangan nyo mag-ipon ng tulog. Kasi kahit di yung sa plane mismo, kahit yung buong flying out experience from waking up early, packing, ganun, parang medyo stressful siya, no? Hindi siya masaya kung puyat kayo. Oo. Tsaka ako nga, base ito sa experience kasi normally nahihilo talaga ako sa plane. Yung worst hilo ko talaga yung pagpuyat. Yung last lang, yung Singapore, yun talaga, grabe talaga yung hilo nun na nagsuka ako. Parang yun yung first time actually nagsuka ako sa plane. Oh. Before sa Japan, nahilo rin ako. Parang nagka-feeling ka nasusuka pero wala namang lumabas. Pero yung Singapore, wala tayong tulog nun, parang 2 hours. Tapos, ayun, talagang malala. So, don't do it! Don't do it! So kahit na prone ka to motion sickness, mas delikado pa lalo pag puyat ka. O, ma-aggravate pa yon. Yeah. Speaking of motion sickness... Akala ko ako muna. Ay, ikaw ba? Kasi ikaw yung Ay. sa next. Speaking of motion sickness, kung mahiluhin kayo sa biyahe, siguruhin nyo rin na iinom kayo ng Bonamine or may iba bang generic yan. Basta ganon, yung mga ganong types ng gamot. 30 minutes bago mag-board, para sure. Pero yun nga, gagana lang to kung hindi kayo puyat. Kasi ito nga yung nangyari sa Singapore sa akin. Nag-Bonamine naman ako nun eh. Never ako lumilipad ng hindi. Pero hindi siya talaga gumana. Dahil nga wala akong tulog. So hindi siya magic pill. Pero kung may enough tulog kayo, safe yun. Super effective niya na solusyon. So aside from yung Bonamine and proper sleep, dapat hindi rin empty yung stomach mo. Huwag kayong lumipad ng walang kain. And walang inom, di ba? Yeah, in terms of motion sickness. Kasi nag-research kami na pag dehydrated ka, mas madali ka mahilo and sumasakit yung ulo, no? Ganun. So, makakadagdag pa yon. So, kain muna kayo bago mag-board, to be sure. Ito naman, na-prove ko to, yung hilo pag gutom. Hindi actually sa plane. Kasi hindi naman ako nagbo-board ng gutom ever. Na-try ko to nung nag-Korea tayo. Punta tayo ng Jeonju. Super aga nung alis nung train. So, wala nang breakfast, alis tayo. Yung buong 2.5 hours ba yun sa train? Hilong-hilo talaga ako. Hindi ako gumagalaw, di ba? Nakaganyan lang ako. Ang lala talaga. Tapos hindi pa siya, hindi pa siya yung parang plane na may mga turbulence. Or gumaganyan. As in, diretso lang. Nahilo ko ng sobra. Tapos nung pauwi, busog na. Ang dami na natin nakain sa Jeonju, di ba? Ang sarap ng food. So, nung pauwi, paatras pa yung naupuan ko, tapos di ako nahilo. Di ba? So, yun. Don't do it! Don't do it! Don't do what? Ano yung next hack, Maddie? Next hack. Ito hindi pa natin natatry. Pero sabi nila na kung prone ka nga to motion sickness, preferably pumili ka ng seat na malapit sa wing, sa gitna ng plane essentially. Oo, so pili ka kung gusto mo ng extra legroom o hindi mahilo. Or both, di ba? Meron namang may legroom sa gitna. I guess depende sa layout ng plane yan. Pero yun, kung talagang super nahihilo kayo and kahit gawin nyo na lahat, nag-Bonamine, natulog, kumain, nahihilo pa rin kayo, yun daw yung best spot. Kasi I guess para itong yung sa Angkors Away, sa EK. Pag nasa gitna ka, hindi... Yeah, physics, no? Yung physics. Mas konti, gawin mo ulit yan. Parang mas konti yung galaw nung gitna na part, di ba? Ayun, so try nyo, tapos comment nyo kung gumana. So yun. Yun na. Bye-bye. Bago natin bago natin pag-usapan yung next hack, kain muna tayo kasi as usual, di pa kami nagbe-breakfast. Anong oras na ba? 2:00 na naman. Oo. So, ayan, kain muna tayo. Ito subo ko. Ayan, nakahalata tayo ng authentic na Japanese restaurant dito sa Japan. Ang ganda dito, no? Ano yung next hack natin? Next hack? Next hack, kung may dala kang hand carry, tapos tinanong ka ng airlines if gusto mong i-check-in mo yung hand carry mo for free, do it! Oo, kasi sobrang convenient. Actually, depende to sa airline eh. Kasi kung hindi budget, usually pwede dalawa, basta pasok sa weight, no? Pero kung budget, tapos sinabi isa lang, so chinek-in mo na yung malaki. Ang nangyari sa atin nun sa Singapore, parang pauwi na, tapos bigla nag-announce yung airline na, yung mga gusto magpa-check-in din ng hand carry, dalhin lang doon sa counter. Kasi I guess, puno na or something? Para na baka ma-overweight yung plane. Hindi. Limited yung space sa So, ayun kung ganon, tapos wala naman kayong kailangan na laging huhugutin doon sa hand carry. I-check-in nyo na kasi ginhawa nun, pag board, wala kayong dala, hindi ka na makikipag-agawan sa space. Tapos pagbaba, wala ka ring dala. Maghihintay ka rin naman doon sa conveyor para doon sa chinek-in mo. So, Might at least, as well. nabawasan yung hassle. Oo. Pwera na lang kung meron kang important na things doon. Like, kunyari may laptop ka, alam ko hindi pwede i-check-in yung mga electronics eh. And yung mga wallet mo or other important
stuff. Oh, well, yun yung mga important. Pero hindi ko alam kung naging strict sila sa Singapore sa electronics nung sinabi nila na i-check-in. So, I mean, kung in-offer naman, punta kayo sa counter, tanong nyo, sabi mo, ito yung laman ng gamit, okay lang ba? Yeah. Ay, shout out pala kay Marjorie. Siya yung nagsiserve sa atin dito today. Marjorie-san? Si Marjorie-san? Marjorie-san, si Marjorie. Marjorie-san. Marjorie-san. Shout out. Yan. Paano ba? Ganito lang. Ano yung next hack? Kush? Next hack, Mali. So kung, kunyari, hindi nyo na-check-in or hindi nyo chinek-in on purpose yung hand carry nyo, tapos pag sakay nyo ng plane, wala nang, overhead, wala nang space sa overhead compartment nyo. Kung kaya, huwag kayong maglagay sa compartment na nasa likod ng upuan nyo. Ideally, humanap kayo sa bandang unahan kasi ito yung nangyari sa atin. Puro sa Singapore lahat ng nangyari sa atin. Sa Scoot, pag sakay namin ng plane, kasi front row kami, may kumuha na ng space namin. So napilitan kami ilagay sa likod, bandang likod na space. Malayo. Row 1 tayo, parang row 10? 10 Oo. nakalagay yung gamit. So nung pag-land, kahit hindi dapat tatayo yung tao, di ba, until sabihin, tumayo na lahat. Hindi na namin makuha yung gamit. So hinintay namin makalabas lahat ng passengers. Ang tagal nung medyo lumuwag, tsaka lang ako tumakbo. Tsaka ko lang nakuha sa likod. Tas sayang naman kasi nasa parang front rows tayo. Sana And, tayo yung front. Oo, talagang unahan. tas tayo na dapat yung noon nung lumabas ng plane. Oo, so wala kang choice. Lungkot ng buhay mo. Yung nga lang pala exception, no? Kung paano kung nasa row 1 ka, nahuli kang sumakay. So wala na, lahat na ng space nasa likod mo. At least better pa rin yung legroom. Nakaupo ka lang naman, may konting delay lang. Pero yun, kung may choice, kunyari ang nakuha mong extra legroom seat, yung bandang likod, ayun, pwede kang humanap ng lalagyan Yeah. sa unahan. Hello! Hello! And dumating na yung authentic Japanese food natin. Ano yung sa'yo, Mari? Yung sa akin, ayan, salmon belly don to. Pero hindi mo lang kita kasi ang daming mayonnaise. Tapos ako, gyudon, classic to. Looks very authentic, Kush. Yes. Siyempre nasa Japan. Siyempre authentic. Speaking of kain, ano yung next hack, Maddie? Next hack, magdala kayo ng snacks sa plane. Kung kagaya ko na magutuming kayo. I think hindi mo to problem kung naka-business class kayo. Yung merong pwede ka lang mag-order anytime. Yung wala kang pinafollow na schedule. Tsaka yung pag naka-budget airlines ka din kasi, minsan may option ka na while booking na you can opt not to have food sa plane mo. Kung gusto mo magtipid. Mas tipid. So, magdala ka na ng sarili mong snacks. Pero kahit may kasama ng meal, yun nga, kung mabilis kayo magutom. Or, alam mo, minsan pag nabobore ka, gusto mo lang, or nanonood ka ng, kung may entertainment system yung plane, tapos nanonood ka ng movie, masarap na may kinakain. So, magdala ka lang. Kahit ano lang. Kare-kare. So, ubusan lang namin to. And then, let's fly out na sa next destination. Binubok ko na. Sige. Bye-bye. Perfect. Tadakimasu. Saan tayo, Maddie? Ngayon, dito naman tayo sa authentic na K-pop store dito sa Seoul, Korea. Hello, nice day, good morning. 좋은 하루가 될 거야. Ayun, so ano yung next hack natin, Maddie? Ay. Ang next hack natin, Maddie? Ayun, since medyo mahaba nga yung flight natin papunta dito, buti na nag-nap tayo. Oo. Speaking of nap, yung next hack natin is matulog kayo sa flight. Oo, especially kung late night or early morning. Or long haul para energized pagdating. Narinig niyo ba kami? Which leads us to yung next hack. Pwede kayong mag-nap sa flight, pero kung kunyari, medyo iba yung time zone ng pupuntahan nyo. Kunyari yung... Medyo iba, mga 1 hour. Yung pagbaliktad, kunyari gabi dito, umaga doon, yung gano'n. Yun. Parang sabayan niyo yung time zone ng destination country nyo. So, eto, kailangan mag-experiment. Oo. Parang kung ano yung gagana sa inyo. Kasi never kami nagkakaproblema sa jet lag. Kasi tulog lang kami the whole flight. Tapos pagdating namin kung ano mang time zone doon, naka-adjust na tayo agad, no? Ano next hack natin, Mary? Hello. Speaking of nap,
and tulog. Since maghanap naman kayo, syempre, to maximize it, make it more comfortable for you, magdala kayo ng mga sleeping gear. Like, mga sleeping bag. Mga noise cancelling headphones or earplugs, mga ganyan. neck pillows. Tapos yung eye mask, kung kunyari yung katabi nyo gusto bukas lang yung window, bukas yung window ng plane. Yung anong tawag dun, yung shade ba? Yung shade. Ayun, so mag eye mask kayo para kahit maliwanag makakatulog kayo. Ako to. Ano next hack, Maddie? Next hack. Sige, sabihin mo na. Ano nga ba? Teka lang, hintayin natin yung music. Awkward. Ayan, ano yung next hack? Ayun, kung walang blanket yung plane, hindi nagpo-provide, check nyo to ahead of time. Keep nyo yung jacket nyo handy, parang nandyan lang sa upuan or yung basta madaling hatakin. Ayan, so bago dumilim, lipad na tayo sa next destination. Tsaka parang nainitan ako. Gusto mo lumipad naman sa somewhere na mas malamig. Lamig. Saan tayo, Maddie? Ngayon, dito naman tayo sa Canada. Yan. Pero bakit parang ang dugyot pa rin natin ang init? So ano yung next hack, Maddie? So ito, nag-a-apply ito kasi long flight to eh. Oo. Yung biyahe natin, haba. Oo, buti ginawa natin to, which is to download songs, movies, and TV shows on your device. Oh, ito, sobrang importante to kung yung flight nyo budget, yung walang entertainment system. Pero actually kahit sa planes na may entertainment system, hindi rin kasi laging maganda yung options, yung shows. Oo. So parang kung meron kayong subscription sa mga Netflix, mga ganyan, download nyo na, tapos doon na kayo manood sa phone. Hindi kayo makapaglakas ng boses kasi ang tahimik dito. Ganito yata sa Canada talaga, quiet daw dito eh. Oo, kahit talaga yung mga tao. Oo. What? Nag-isip ko ng Canadian accent eh. Baka ma-kick out kami pag maingay. Before we move on to the next hack, pakita muna natin yung very Canadian meal natin. Sige, wait. Ooh, Ano yan, Maddie? maple bacon donut. Ano yung next hack, Maddie? Next hack, pag may dala kang parang shoulder bag, like ganito. Ay, Dikit. yeah. Ayan. Bag. Basta bag. Preferably, dapat yung okay lang na ilagay mo under your seat o sa floor. Kasi ipapaganon talaga, lalo pag take off tsaka landing, no? Or kung hindi man, yung okay lang maipit sa overhead compartment, no? Oo. Minsan kasi kunyari, meron kang dalang bag na bago or yung sobrang ingat na ingat mo. Or luxury. Oo. So, mga hinayang ka. So, keep that in mind na lang na maging mentally prepared ka na. Ma-damage or mabasa, marumihan, mga ganyan. Kasi, side story lang, may isang YouTuber na nagkwento siya na meron siyang bagong Louis Vuitton na bag. Tapos, dinala niya sa plane. As in, nag-ingat na ingat siya doon. Tapos, yun nga, kailangan ilagay under her seat. Tapos, nag-nap siya doon. Tapos, nung pagising niya, for some reason, parang ang sticky daw ng bag niya. Tapos, yun pala, yung passenger sa likod niya, nag-spill ng Coke on it. So, parang wala na. Yung leather kasi ng Louis Vuitton, may parts doon na parang pag nabasa, Wala permanent. May watermarks na. Tapos magkano yun, no? Oo. So, yun lang. Keep that in mind. Preferably mga nylon o mga leather na Jansport. hard-wearing. Tsaka, I guess kung meron kayong protector, yung spray pang water repellent, lagyan nyo na rin to be sure, kahit mura. Kasi yung gamit nyo naman mababasa. No, next hack, Kush. Ito, ano na naman to, parang hindi siya hack. Well, hack din. Don't be afraid to order coffee or tea. Kasi hindi namin alam kung narinig nyo. Merong mga nagsasabi na wag daw kasi marumi. Yung water. Or something, yung filter ba yung water. Parang big no-no daw mag-order ng ganyan. Pero may friend kami, si Pao nga, ay yung kanina rin, yung nagbigay ng tip about the exit row. Hello, Pao. Ayun, sabi niya, hindi totoo yun. Kasi meron silang dedicated na either tumbler or sabi decanter. Hindi ko alam kung ano yan eh. Na ginagamit lang siya ng 2 to 4 flights, tas palit na. And even after every flight, kung may natirang coffee, tapo na yun. Nililinis siya talaga. So, hindi siya unsanitary. Tas dedicated yun for that lang. Hindi siya ginagamit for anything else. So, safe yun kung gusto niyo mag-coffee. Pero risky yun kung
Napupoop kayo pag nagko-coffee. Oo. Unless okay lang sa inyo mag-poop sa plane. Parang okay ka lang mag-coffee. Hindi mo kailangan alalahanin yung madumi yung tubig. More of yung the fact na coffee siya. Oo, kung sensitive kayo or kung hindi kayo makakanap, ganyan. Pero hindi dahil marumi. So, myth lang daw yon. Thank you, Pao. Speaking of coffee, kung marami kayong nainom na coffee sa flight, so syempre baka maiihi kayo. Huwag nyo nang hintayin na super naiihi na kayo bago kayo tumayo to go to the bathroom. Or napupoop. Oo. Yeah, parang, kasi usually, kunyari kahit big plane, may 2 o 3 banyo lang, parang ganon. So, kung may konti pa lang na feeling, go na pilitin nyo na. Oo. Wag kayong maghintay. And ideally, kunyari, isi-serve na yung food. Pag lagpas sa inyo nung tray, umihi na kayo agad. Kasi mamaya, pag nililigpit na, tagal mo maghihintay. And right after, kumain ng mga tao, lahat sila pipila sabay-sabay. So, yun yung mga peak time na nagbabanyo. So, iwasan nyo yun. Oo. Kasi you'd be surprised, like kunyari, pag sinilip mo yung banyo, parang, okay, wala namang pila. Pero like 5 minutes later, may mga 4 na nakapila. So, you never know. Tapos yung 4 na yun, hindi mo alam. Minsan, ang tagal no? Oo. Parang minsan may nagsisipilyo ba? Oo, mga ganun. So, huwag kayong maghintay talaga na urgent. Magsisipilyo pero magbuburakay lang na. 40 minutes. Speaking of wiwi, sabi namin kanina dapat stay hydrated. Huwag super hydrated dahil yun nga, baka mamaya matao na ihing-ihing na kayo tapos may tao sa banyo. So, parang yung enough lang ba? Huwag sagad-sagad. Oo. Pero yun nga, stay hydrated pa rin kasi sobrang dry yung air sa plane. So, nakaka-dry ng skin and mas prone ka sa uhaw. And yun nga, yung effects na headache and lalo ka may hilo. Yun din. Speaking of more wee, magdala din kayo ng mga cleansing wipes tsaka tissue. Actually, hindi lang to for banyo purposes Kasi, di ba, hindi pa kasi tayo nag-business class, pero sa economy, parang isang tissue lang yung makukuha mo unless humingi ka pag sinerve na yung food. So, alam mo yun, pag kinailangan mo lang, natuluan ka ng something, dapat meron ka handy, meron ka sarili mong dala. Oo, tas parang hassle pa kung may pila pa sa banyo, di ba? And lalo na yung, kung kanya long haul flight, like 8 hours yung flight mo, maganda rin na meron kang cleansing wipes kasi parang yun na yung panghilamos mo. Para hindi ka laging mag-aabang sa banyo. Ano yung next hack natin, Maddie? Next hack, kung contact lens user kayo, don't wear contacts sa plane. Yeah, dahil unang-una yung dry nga. Oo, dry yung air. Parang hindi ko alam kung na-experience yun na to. Ako nangyari, pag dry na, ang hirap tanggalin. Medyo hassle. And hindi naman siya dapat pinangtutulog. So kung nasa plane kayo tapos makatulog kayo, hindi safe yan. Although meron mga Although meron mga contact lens na parang pang 24-hour wear, di ba? May sinabi yung Hindi 24 hours. Merong pang 30 days. na without removing. Oo, so pwede mo ipang swimming daw yun. And stuff. Pantulog. Pantulog. Hindi lang namin alam kung anong feeling nun pag sa plane. Pero in any case, kung talagang kailangan nyo mag-contacts sa plane, siguruhin nyo lang na lagi kayo nag-eye drops. Oo. Hindi lang siya basta eye drops. Iba yung parang lubricant, easy gel. Hindi yung pang-contacts talaga na solution. Yung ganon. Oo, preferably ask your optometrist for advice. Yan. Yung ilaw natin para tayo ni-interrogate. Ang oily ko dito. Oo nga. Yun talaga sa Canada. So, ubusin lang namin tong maple bacon donut. Tapos balik na tayo ng Manila. Kasi para in time for dinner, no? Yun! Nasa Manila na tayo ulit. Ang polite talaga ng mga tao sa Canada, no? Oo, lagi sila mga I'm sorry, yung mga thank you, ganun. Speaking of being polite, ano yung next hack, Mary? Next hack is maging kind kayo sa mga cabin crew. Oo, kasi una, hassle na nga, ang hirap na nung work nun, no? Long hours yon kasi hindi lang naman kayo yung flight. Pangalawa, hindi nyo dapat binibuisit yung taong nag-aasikaso sa inyo, di ba? Meron kasing mga horror stories din ako napanood na parang nainis sa kanya yung cabin crew. So, ang lala na nung service, parang ganun. Hindi naman siya nangyayari sa lahat ng airline. Pero I mean, hindi naman magandang asal talaga na awayin mo yung cabin crew. Yeah, and actually kahit sino naman sa service na industry. Tsaka parang 'di ba, sabi nga ni Pao, yung friend natin na FA, na stressful din yung job sila. Kasi isipin mo, may mga early morning flights, may mga overnight flights. So syempre sila nagkatrabaho during those times habang kayo tulog. Tapos bago kayo mag-board, nag-work na sila. Pag
alis nyo, nag-work pa rin sila. So, yun lang. I mean, maging polite lang kayo sa kanila. Kasi minsan, kunyari, ito, yung experience natin sa Korean Air, before pa to, parang years ago pa, 2017. Bumili ako ng guitar, di ba? Tapos nung pauwi na tayo, nung i-check-in na, sabi, additional 5K daw yon. Pero mabait kasi tayo makipag-usap sa kanila. So, sabi nung nasa check-in counter, wait, wag muna i-check-in, i-try natin. Nagtagalog. Itanong muna natin, bago kayo mag-board, tanong natin do sa, yung mga cabin crew na nandun, kung may magagawa. Tapos, ang ginawa nila, pinauna pa tayo mag-board. Kinuha nila yung guitar, tapos nilagay nila dun sa lalagyan ng gamit ng cabin crew. So, hindi naman lagi nangyayari yun. Hindi kayo kailangan maging mabait para sa perks na ganun. Pero, minsan may ganung nangyayari kung maayos lang kayo makipag-usap. Yeah. May mga ganun kasi gusto nila kayo. And baka refreshing din kasi yung iba parang as if, ay, hindi, nagtatrabaho ka for me. Parang ganun yung vibe. So, yeah, be polite lang. Yeah. Ano yung final hack natin for today, Maddie? Final hack is, syempre, hindi lang sa cabin crew kayo dapat maging polite. Syempre, sa ibang fellow passengers nyo din. Kasi isipin nyo to nakatrap kayo sa plane for ilang hours. Gusto nyo bang may kaaway kayo? And magiging awkward din for everyone else. Basta ayaw mo lang yung may ganung hassle. Parang kang laging on guard nun may kaaway ka na tao sa plane. Oo. Parang ganon. So, In 300 meters, use the right lane to turn right on 63 Dr. A. Sanders Avenue East. So, be polite lang din. Parang maging, hindi lang yung politeness yung parang maging sensitive ka rin na wag mo bangga-banggain yung upuan ng nasa harap. Yung mga ganyang bagay, minsan di natin napapansin yan, no? Yung mga ganon. Tapos, huwag kayo masyadong maingay, wag maharot. Yung mga ganon. Kasi shared space yan tapos, hindi mo rin alam gaano kapuyat yung iba or baka iba doon may pinagdadaanan. Alam mo yan? Mga ganon lang. Kasi kung ikaw pagod, malamang sila pagod din. Oh, diba? may iba pa doon na pagod din or mas pagod sa'yo. And kung shared space, huwag nyo i-hug yung armrest kung pwede naman dito ka sa kabila. Yung mga ganong bagay, simple things, maging aware ka lang na hindi ka nakakaabala o nakakaperwisyo ng mga ibang passengers. Or usually, pag kunyari may tao sa directly behind me, tas gusto ko mag-recline ng seat, minsan nahihiya din ako. Like, ayokong i-recline ng all the way kasi alam ko gaano ka-hassle yun. Parang may time na naalala ko, kumakain pa ako. Basta may nakababa pa yung table ko, tas biglang nag-recline ng todo yung nasa harap ko. Tapos parang halos naipit na yung tiyan ko. Oo. So, yun. Parang lumingon lang kayo, tignan nyo lang. Or kung pwede namang wag maximum recline. Kasi hindi mo na kailangan i-maximum recline para makatulog Lalo na kung may nag-pillow naman kayo. Oo. Or kung pwedeng i-heads up nyo yung nasa likod, magre-recline lang ako konti. Parang ganon. Parang maging considerate. Yan. And may isa pa akong na kwento na parang may isang couple na may baby o yung tipong malakas umiyak. So parang beforehand, bago pa mag-take off yung plane, parang namigay sila ng parang mga candy, parang or snacks sa mga fellow passengers sila sa malapit sa seats nila with a note that says heads up lang, baka maingay yung baby namin during the flight. So sorry na lang if ma-inconvenience namin kayo. So hindi mo kailangan bigyan every time lahat ng mga co-passengers nyo pag may baby kayo. Pero yung mga ganong things na it's nice to know na may mga ganong considerate people. Tapos kayo rin, kung kayo naman yung walang dalang baby tapos may maingay na baby, huwag nyo namang awayin yung parent kasi hindi mo naman makokontrol yun. Diba? Nangyayari talaga yun. Kaya nga yung isa naming suggestion, laging may earplugs kayo or noise cancelling headphones, earphones, no? Yeah. Para kayo na mag-adjust. Alam naman yung bata pa, yung baby yung mag-adjust sa inyo. Diba? Ayun, mga ganun lang. So, yun. Papunta na tayo sa bahay. Sana, naging useful. Nakatulong sa inyo to. Yeah. And if meron din kayong mga na-pick up na flight hacks sa sarili nyong experiences, comment down below. Oo. Tas kung may questions, comment nyo lang din. Yep. Bye-bye! Bye-bye! Japan